Mag-best friend yung dalawa. Mat, may crush kay Justin. Ayun na. Ano po na? Wait, sige nga, anong address? Hindi naman alam ko na Eh, paano nyo nakita sa Friendster? Sige, natanong mo kanina. Paano nyo nalaman? Pogi ni Hindi na yan Mark. mo. Hindi ba nga friend mo si Mark Lloyd sa Friendster? Eh, paano nyo nalaman? Yung ano, dapat kayo makiphoto. O, eh, paano ibinigay? Bisa mo ba yung Jane? Hindi ata mo sa floor or all yung... Hindi nga. Oo, nakatawas man. Tapos nilipot na dyan nila si Braxton kami lagi mo kasama. Hindi kami nakapag... Ito ba nga kayo na mama? Santa Barbara. Santa Barbara. Pupunta kami ng mga ano. Tagaan nyo. Because tonight, Kate! that I will fall for you. May batiin nga ng notebook. Nakapingin! Oh! Alam, hindi naka-record.